Coffee lover ka ba? At naghahanap ng tambayan na puno ng aroma at saya? Arat na at bisitahin ang iba't ibang stall sa isang coffee fest sa isang mall sa Naga City. Sa muling pag-arangkada ng aktibidad, tampok ang iba't ibang coffee stall at masarap na pastries na perfect fare ng kape na matatagpuan sa designated area ng mall. Kaya si Tatay Donato Malonda, enjoy na enjoy ang kanyang pagtambay sa coffee fest. Maganda raw na may ganitong event, hindi lang mga coffee lover ang nakikinabang kundi napopromote din ang mga local coffee shop sa loob ng mall. Sharing of love, wisdom, and values. The reason nagdidig para may income. Maski basok na kami, still we buy something besides yung sa personal, nandara kami for take home para manamitan kan mga parintes kung ano ang best kan SM. Para naman sa baristang si Yishen, malaking tulong ang aktibidad hindi lang sa kita, kundi mas nakikilala at nabibigyang exposure ang kanilang negosyo. Nakakatabang po ining event po para sa promotion kang store po. Taon-taon isinasagawa ang Coffee Fest ng SM na layuning suportahan ang mga small business owners tulad ng coffee at pastry shops. Layunin din ito na magbigay ng isang magandang espasyo para sa mga customer na mahilig sa kape dahil maraming option sa isang lugar. Kasabay ng pagdiriwang ay iba't ibang aktibidad kagaya ng coffee making demo katuwang ang TESDA. Ayon kay Vanessa, isang participant at barista rin, malaking tulong ang ganitong demo sa kanilang kaalaman. Nakatulong sa amin dahil as mga coffee lover, parang nalaman namin kung ano yung tamang dapat gawin namin pag mag-aano kami ng coffee. Para naman sa coffee making trainer na si Angeline Espero ng TESDA Kasifmas, nakakatulong ang Coffee Fest sa mga participant para makakuha sila ng tips kung paano magtayo ng kanilang negosyo. Nakaka-benefits po sila, even at student or yung gustong mag-business. Kasi di ba ngayon trend yung coffee business. Kapag may coffee business, syempre, you need to think, how will you start up a business? So now, sabi ko nga, even without yung machine, they can put up a business. Basta alam lang nila yung lasa ng kape. Hindi lang kape ang ino-offer sa Coffee Fest, kundi pati na rin ang musika dahil may busking sa area simula 4 PM hanggang 9 PM para mas mapasaya ang ambience para sa mga bisita. Samantala magtatagal ang Coffee Fest sa July 29 kaya bago ito matapos, baka gusto mo munang tumambay, magkape at mag-support sa lokal na negosyo sa probinsya. Chinbue, CSN.